Hi guys, good afternoon. We are here at Aurora pa rin, or Baler. So, this is, kung mapapadpad kayo sa Aurora, you might wanna visit uh, Vincent Gonzalez Art Museum, printer of Shirt Cafe. So, pasok po tayo. So, we have different art pieces here. Yun siya. So, bawal lang mag-ingay masyado. Hindi tayo pwede masyado mag-ingay. Mapag-speak po kayo about ano po, about identifying mga issues or So, kakaiba yung texture niya. link to family relationship. Opo. Kaya parang discrimination may within circle of family. Nakpak na naman. Excuse me. Parang yun dun sa Opo. middle of Pasampol pa lang ako, kaya sampol pa lang nandiyan. Ito yung mga places sa Baler. May copyright yan. At ang bigat Pero pagka yung hindi na maganda yung pagka-arte, na yun. Pag nga lang po for puti lang nyo, yun. tapos yung pinaka-packaging mo. Kahit po kasi yung kasi katsa. Kapag yung pag-tela, ganun yung mangyayari sa isang gender equality na. Sige, sir. So, naka-print. Ma'am, isang gender equality lang po. Tapos isang small Sa lang. akin, hindi sa akin. Sa akin, So big. Ito yung mga culture dito sa Aurora. So, actually, iba't iba ang mga artists, pero dito rin sila nanggaling. So, yan. Yan siya. Yung nakita nyo kanina, isa siya sa art instructor. Para ang definition mo dito. Definition mo. Um, Huwag mong sirain yung kalikasan. Kumbaga, pinipigilan siya. Diba? Ugat. Sa akin lang yun. Iba kasi makikita ko, parang demon siya. Ibang form lang. Ibang porn? Ibang form. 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 Ito, another art. Diba? Crap yan. Pwede sir, bagay. Kuha ka 5. Bibigyan pa kita ng jacket. Sige ng jacket niya. Anong size mo, sir? Gusto mo ba nun, sir? One lang. Small ka lang? Gusto mo nun, sir? Wag na, uwi na. Grabe ka naman. Rin nga, bagay. Ay, po siya, ma'am, yung ano lang. Yung strap. Rin nga, sir. Diyan lang po. Ayaw mo talaga nito, sir? Gender equality. Yes, no. Ito yung kinakahalina. Nakakaalit yung mga Kano po yung ganito? Tsaka na lang po, sa pera ko. Pagbalik po po. Eh, talagang may black eye siya. Shadow. Huwag mo yung ganun, black eye na. Ano yung mag-aaral muna ako. Kasi may titigil ko. Pag sinuot mo yan, nakita nila. Pag tinanong ka, ano sasabihin mo?
Alam nyo. Di ba? Alam na lang yung sabi. Bakit suot mo? Alam nyo. Gusto nyo ba? Oo. Dami dun. May makukunan ako. Yung ilan yan? Mga five, Siya po yung artist na isa. six. Sir Vincent. 200 po sa lang. Kung makikita nyo, may free t-shirt din doon. Hindi naman free. Binibili siya. 200. So, pero ang pinaka-gusto ko dito is ito. Yung ano, yung nagagamit. Ayan. Yun yung pinaka-gusto ko. Ayun o. Hindi nga nalaman. Then, it represent our the province. Sige po yun na lang. So, tapos yung harap niya is palayan and bundok. So that ends our tour here. Computer science.